This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. DMC Net Radio FM. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Dumangas Mix Club Net Radio FM, your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM, Your number one choice. This is the mix of DJ Gibbs. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 8 na ibina sa gabi. Sige ka madad ng evening mga kagrupo, mga kaparty. Welcome naman sa aton lingaw-lingaw sa gabi. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kagulo po na magtamag kiay-kiay kamagataw-hataw. Hasta karon alas 10 sa gabi. Na basi hindi pa kamo nakatulog. Kagdaway kamo na sa imuon. So imuon nyo lang mamati kag mag-enjoy sa atong mga exclusive nga mga dance mixes. Now, pili ka mo mga hataw-hataw. Mga TikTok kag mga kiay-kiay ang inyong mga buli. Okay, sa mga suki naton sa bilog nga Dumangas, sa 45 ka mga barangays. Okay, sa ating mga barangay officials, mga punong barangays, sa silent monitor. Kag sa mga suki naton sa mga communicators, sa may Dumangas United Radio Communicators, nga naka-silent monitor. Kag of course sa mga grupo naton, sa mga motorbikers, nagasakay sila nga mga metal horses. Kaya binigay sa All-Star Riders Dumangas sa akong grupo. Kag siyempre sa may Pill Bikers rin sa Dumangas. Kag siyempre sa mga grupo nato sa mga remix makers sa bilog nga Pilipinas. Bilog nga Western Visayas kag sa may Panay Island, Philippines. Dumangas Mix Club Net Radio FM, Your number one choice. Labi na sa mga members ng Panay Mix DJs na naka-silent monitor sa mga gabi na. Isa kag kamayad nga evening sa tanan. Kag welcome sa aton nga program. Natuyan naman para magataw-hataw kag magkiay-kiay subong nga gabi, okay? Kag siyempre sa mga kabaro ko sa DepEd. Mga ka-DepEd na. Okay, boss daw wala na makita sang klase, no? Gin-declaring wala sang klase. Okay, parang kay tama kainit subong nga panahon. Kag makontinue ang paghimo sa mga assignments sa atong mga estudyante. Tapos wag declare boss nga wala sang klase. Okay, mga estudyante naton, plakpakan yan. May isa naman kamukad lang wala sang klase boss. Kag siyempre sa Tuesday kag sa Wednesday wala man naman Japon sang klase. Sao-sao gid sa mga kilala ko ba. Okay, pero ang mga estudyante kung kasi nagreklamo kay wala sang klase, siyempre wala sila sang balon. Kaya mga nanay naman nag-problema or nag-ugtas, nag-malay, naman sang klase, mapaugtas sa mga kamudere. Ito namin yung mga teachers, yung maugtas sa mga bata nyo. Ay, karon naluton sa buli. Okay, sa itong mga estudyante kung wala ganit sang klase, so okay lang maghampa ka mo sa mga cellphone. Pero mas manami man nga nag-learn man ka mo kay sa mga panahon na hapos na gila mag-alam. Mahapos na gila mag-alam, ilabi nagid ko may ara ka mong cellphone. No, kay ang tanan, almost tanan ara na sa internet na research ka mo sa mga meaning, sa mga pronunciation, kag sa tanan mga tutorials or mga AI nga pwede ka mga makapaubra sa mga kung anong gusto nyo. I-follow nyo lang. No? Sa mga kabataan sa una sang time namon, kung gusto naman sa una mag-alam, so makadto kami sa mga library, no? Ma-research. Kag maukay-ukay, maubo-ubo, kayang mga libro mayabok. Kag siyempre madala kami sang ballpen, madala kami sang notebook.
Kag magsulat sa notebook, no? Pagsulat wala man ang ginabasa. Pati ginabasa. Pero subong niya, hapos-hapos na lang mag-research, ilabi na gusto niyo mga cellphone. Okay nga, hapos lang subong chimpo, kaya ang cellphone may mga screenshot, no? Kag bisan makapaload ka na sang mga tag-isa lang lakadlaw, pwede ka mo maka-research. So, dako na nga bulik sa inyo nga pa-eskwela. So, muna subong nga kahitik. Pero na-notice ko daw mas maalam pa ang mga bata sa unang panahon sa mga bata sa subong nga panahon, no? So, hindi gid man tanan. Pero comparison sa una, daw mas madamo sa unang maalam, no? So, galing problema subong kay tiyang mga bata nawili sa paghampang sa mga gadget. So, muna yung dako gid nga problema, kag dako gid nga kontra sa pag-eskwela sa mga itong mga kabataan. Okay, today is April 7, 2024. Kag siyempre, Domingo sa mga adlaw. So, tanan nakasimba kayo na. Nakapangain ako sa kapatawaran sa inyong mga sala. Okay, tapos simba, siyempre dapat inyan na mag-imos pang mga sala para hindi mabawi ang inyong pangayos ang sala, no? Okay, sa mga nagalagaw-lagaw sa mga wala pa nakapuli, so medyo paggabi nato yung gabi. Mata-mata ka mo sa puli, kaya ginapangita na kamo sa inyong mga pamilya. Kaya ginapangita na kamo sa inyong mga asawa. Okay, kag siyempre, sa mga nagasakay sa ilang mga metal horses, halong-halong gid kay possible. May helmet ang inyong mga ulo, no? Hindi nga ang inyong mga siko may helmet para proteksyon nga kung ano matabo sa inyo, hindi maano ang inyong ulo, no? Okay, sa gusto mo pa shoutout, ipo talang sa dalom kay basahon ko anytime sa pagbalik ko ron, no? Or the meantime, magnalis sa mga nakatutok sa aton subong, mga early birds sa mga gabi, no? Una giging nagtama sa akon si Ludi Villanueva, sa may sitio na Luuyan, Barangay sa Dumangas. Thank you so much sa pagtama. Then of course si Bernami Baltasar Dorumal sa may barangay sa Dumangas, kagahambal ni Ludi Villanueva. Pa-shoutout naman sa tanan nga mga taga Naluuyan, labi na sa amon na Fiesta Queen nga si Miss Junabel Donoso. Okay, parinti ko. Big congrats sa akin nga parinti nga si Junabel Donoso. Okay, dati ko mga estudyante. Do bagay man ni siya kay tama ni siya kabungis-ngis. Palakadlaw man sakto yung mga beauty queen, mga palakadlaw, no? Hindi nga daw pinaglihi sa sama ng loob, okay? So congrats gid kay Junabel. Okay, akong parente kay estudyante nga taga Barangay sa Dumangas City Naluyan. Naman na siya ang 2024 Fiesta Queen sa may Barangay sa Dumangas. Ang ila fiesta sa September sa may April 24, 2024. Ang ito sa alas 7 ako sa mga gabi, ha? Okay, kag of course mga Villanueva family diri sa may Naluuyan, thanks gid kag mayong gabi. Okay, salamat gid Ludi Villanueva kag sa tanan mga family circle, kag sa mga kapamilya, no, sa mga Donoso family, mga Villanueva family, mga Distua family. Then mga Derla, mga Delfinado, mga Dibel. Ano ba kita mga pamilya, mga Lumugdang. Okay, yung iba na lipat ko, pang nawagot ako na madumduban ko, Okay, si Jan Pastrana, si DJ Jan Paul, nga member man sang REMIX DJ nagatamo man sa atong Facebook Live. Lingaw-lingaw naman tatanaw. Dari sa may Manila. Okay, salamat kay Jan Paul, Jan Pastrana Tianggaw. Ano gani obra mo da sa Manila? Paki-comment kay basi bala napakita ka mo da sang mga obra maapas kami da. Okay, salamat once again sa pagtama. Then of course, ako niya pakaisa nga si Rafael Donoso Jr. or si Rap Donoso. Okay, nagkatama mo sa ako niya Facebook Live. Salamat din sa pagtama. Of course, ang guwapang principal sang Lakturan Elementary School nga si Ma'am Genevieve Haguno Bumilia. Nagkatama mo sa atong Facebook Live. Kaya naghatag siya sang nagtesting siya hatag sang star. This is the mix of Okay, star pa lang emoji. Pwede ka mo makasend ang star da. Kung gusto nila, just click the star button. Basta may mga star ka mo da, pwede ka makahatag siyempre. No? Kag siyempre, basi gusto nyo man mag-send sang Gcash para ipang premium naton. Ako niya Gcash ay 0961-809. Okay, liwat. Ang ako niya Gcash ay 0906-0961-809. Okay?
ipang premium na to sa aton nga Name the Tune promo. Okay, of course, si CB Bata ni Bicoy, dala sa may Lawan Antique. Sa may barangay Ulok sa Lawan Antique, nagatama man sa atong Facebook Live. Thank you so much, Ged. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Kagambal ya, happy evening, sir. Okay, wag mo kong tawaging sir dahil tito mo ako. Okay, shout out lang daw sa mga mabuot nga mga bana nga wala nagapaugta sa ilang asawa. Siyempre Ilabi na gid ang kilala ko nga taga Lawan Antique nga si Bicoy, Bata ni Maling. Wala gid nagapasaway siyang asawa. Tuod gid man na. Okay, kag ko si Alvin, John Donoso, pa-shout out ko kay Nika kag si Kri kag si Alvin. Okay, liwat si shout out kay Mika kag si Kri man kag si Alvin from Alvin John Donoso. Namin ni kay siya nagtamyo sa iyang ngalan. Sige. Okay, kag sikat nga DJ sang Short FM 101.5 para sa atong Facebook Live. Okay, si Mama Doms. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, lamang kami Mama Doms. Thank you so much, good Mama Doms sa pagtamwa, no? So, basi maka-upod-upod naman kita anytime, ha? Kami may chimpo, no? Kung hindi kita makaupod-upod sa stasyon, maupod-upod kita sa tikwi. Okay, sa tikwi. Okay, Mama Doms, basi patamyaw ka na, no? Ay mo na mga neighbors pang butang ilang ngalan kay panglawagan naton. Okay, ang ina-shoutout mo na lang nagapangayos ang electric fan bala pang butang kay panglawagan naton. Hindi ka sumong sa may housing. Okay, thank you so much, good Mama Doms, sa pagtamwa sa ako niya Facebook Live. Hopefully nga kada gabi matamwa ka na, no? Kasi makaupod naman si Mama Doms sa program dito anytime, ha? Invite nato si Mama Doms. Okay, dito si Ma'am Lorlyn Dikito Nimson, ang gwapa nga teacher sang Akali Elementary School. Okay, nagtama sa ako niya Facebook Live, nagabisyo ako niya mouse, no? Baday ko na wireless. Okay, thank you so much, good Ma'am Lorlyn Dikito Nimson sa pagtama sa ako niya Facebook Live. Of course, si Kinit Ascuna Rubilio or si Sidecar. Sidecar man yung mo consign. Okay, si Sidecar. Takaguro, no? Okay, thank you so much sa pagtamwa. Kag of course, si ang sikat mga remix maker sa Western Visayas. Sa may Panay Island, Philippines. Nga member man sang Panay Mix DJs, no? Si Dominic Paul Balinsoy or si DJ Domski. Thank you so much sa pagtamwa, no? Bilib ko ni sa memory ni DJ Domski kay bisan talag sa lang kami kakitain nga duwa. Pero kilala pa ako Japon. Nalabihan niya ako sa may high school. Kilala pa ako, no? Okay, thank you so much, good Dominic Paul Balinsoy or si DJ Domski. Okay, sang Panay Mix DJs. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, it's 8:21. So, base man gusto mo shoutout, iputan lang sa dalom. Kaya basahan ko anytime kada pagbalik ko na. Okay, so for the meantime, hataw-hataw kita na yung kag magkiay-kiay. So, after sa 3 songs or 4 songs, magpanamyan naman kita sa inyong mga greetings. Okay, kag syempre ka mo nagpamati, nagatamwa sa aton nga DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag syempre ang DMC Net Radio FM, the one and only dance mix channel dito sa Dumangas. Kag ang official Net Radio FM sang Dumangas Mix Club. Kakaupo niyo siyempre si DJ Vic Donoso III. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Prepare yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. bringing you the hits.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ginaduyan ko rason ko ba? Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may ara patubuan sa gwa, kaya lang kamuda, uy daya, kay si DJ Donoso the third, ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na, kay masaot ta. Bayle lang, ulang damo ah. The public may dance. Okay, si Kagawad Rolin Dinglasa. Nagatama sa atong Facebook Live. Hindi sumasigit kagawad sa pagtamo ha. Ang mapisan, siyempre kagwapong kagawad sang barangay Managit Dumangas. Of course, akon nga classmate, no? Kagmigaman nga si Niyong Drilon III. Ang akon nga ka-alias or katukayo sa III, no? Si Niyong Drilon III. All the way from barangay Lacturan Dumangas. Sige sumatsiman sa pagtamo ha.
Then of course, si Roxky ding last sa morning. Sir Vic, mayad nga gabi lang da. Okay, like us man sa imo. Sagit ka mayad nga evening sa imo. Sa ating mga listeners all over Metro Dumangas, sa mga, siyempre sa mga 45 ka mga barangays, sa ating siyempre nga Facebook Live. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Okay, si Julius Donoso Dakilos, nagatama man sa atong Facebook Live. Salamat gid sa pagtamwa all the way from Barangay Manangit, Tumangas. Once again, thank you so much, gid. Of course, from Kagawad, RC Rolling Dinglasa. Sir, good evening. Shout out sa Batch 93 sang Dumangas Central Elementary School. TY, gid. Okay, may anak ka mo reunion, no? So, uso naman sa mga reunion subong. So, syempre, uso naman sa pagsadya-sadya, pagkaon-kaon, kag pagtikwi-tikwi. Okay, si Mike Diases, nagatama man sa atong Facebook Live. Thank you so much sa pagtama. Kag just enjoy sa pagpamati sa atong mga exclusive ng mga dance remixes. Born to be wild, grew up to be wicked, talks and free to mix. It's DJ Vic Donoso III of Umangas Mix Club. Rock music nga. May pagkalay na mun ba? Ako ingin menghibur mo. Di setiap langkahku, di setiap karyaku, hanya ingin buatmu bahagia. Jangan menjauh dariku. Aku tak bisa tanpamu. Hidup tidak berarti bila tak ada kamu. Kamu adalah inspirasiku. Kau kangen suaramu. Vic Donoso, the third. Vic Donoso, the third. Vic Donoso, the third. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III.
Okay, from Julius Donasco de Kilos, sir, good evening. Shout out kay Raxki Gaborni. Also kay Mike Diases nga naga-shot tanduay. Booking. Basi lupod man guro ka mo tatlo. Okay, may chip po guro malaga ko dahil para maka-shot kita. Makalingaw-lingaw mo tada sa may barangay Managit, no? Kaya nagliga during sa battle, wala ko naka-away kami naka-shot kaya medyo busy mga time na. Bro, may chimpo ang tagay nga mag. Tagay dala siyempre, kaupo nato si ang mapisan kagwapo nga kagawad. Nga si RC Rolling Ding Lasa. Masaot taya. Oo, nagani. Okay, from Rocks Kidding Lasa Gaborni, sir, tamiyaw lang gali mga mini sound sa Managit. Okay, ang RK mini sound, RRG mini sound, Dax mini sound, kag Genie mini sound, okay, GC mini sound, Magcal mini sound, and Rulin mini sound. Nagdamo mini sound sa iyo daw. Nagliga daw siyam na sa mundo. Mga bago ning mini sound. Batayan tani dason nga Battle of the Mini Sound sa may barangay Managit. Dason nga tuig. Kaya daw nagdamo na gid ang mga mini sound ra now. Basi pila kadlaw to nga balay may mga mini sound na. Nami gyud man akong damo mini sound kag siyempre napalibutan para way na may magreklamo. Kaya kung isa lang mini sound or isa lang ka-sound yung magahod, siyempre ang wala iabla na nakasaho, mareklamo sina. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Yudi kakak, dramulet gid. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Okay, oras natin is 8:39 in the evening. Okay, upulihan tala nakapanyapon na. Sige, at this very moment, so acknowledge natin. Kag siyempre, pasalamatan na nag-donate sa ilang mga reaksyon sa akong Facebook Live. Okay, si RC Rolling Ding Lasa, RC Kagawad Rolling Ding Lasa. Thank you so much sa pag-donate sa inyong mga like, no? Kag si Mark Edsel Hinova from Barangay Sapao Dumangas. Also si Julius Donasco de Kilos. Also si Rafael Donginis dira sa may Cali Dumangas, no? Going na sa may resort abla. Sa may Rockville, no? Thank you so much, Gate. Kag si Rod Nitan Dunlao. Thank you so much sa pag-donate sa inyong mga reaksyon. Kag si Kinit Ascuna Robilio. Then si Cyril Gabiana. Then Cydri John Sarmiento, all the way from Barangay Sapao Dumangas. Then si Mike Diasis, si Mark Batayula Pandungan. Also si Dominic Paul Balinsoy, si Ma'am Lorlyn Dikito Dimson. Then si Ludi Villanueva. Then si Ria Bibet. Kag siyempre si Ma'am Christy Robante Dilariarty sang Dakutan Elementary School. Salamat din sa pag-donate sa inyong mga reactions sa akong nga Facebook Live. Kag sa nag-share sa akong nga Facebook Live, si Ludi Villanueva. Thank you so much sa pag-share sa akong nga Facebook Live.
Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJs. bringing you the hits. DMC Net Radio FM. Okay, from Rock Skidding Lasa Gaborni, sir, bago nga pasad ang Genie and GC kag Magkal Mini Sound. Sang Managit, owned and managed by Rino de Vinagracia. Okay, Maggie, almost nagadamo ng mga mini sound ra, no? Kag siyempre kay hilig sa mga tao doon sa may barangay Managit, Tumangas. Okay, talking about mini sound kag sound mobile kag sa mga mahilig nga sa sound, kag gusto nyo magtanaw sang Battle of the Mini Sound, no? Mayroon nga pagaywaton nga the second tayog sa Kumpayan. Once again, the second tayog sa Kumpayan. This will be on April 10, 2024. This will be on Wednesday. Okay, basi bakante ka mo kag gusto nyo magtamwa kag magtanaw sang pasandayag sa mga mini sound dara sa may Kumpayan, Dumangas. Okay, the second tayog sa Kumpayan. Okay, the epic battle of Class A mini sound, D12 category and 6x4 sit-up. Okay, mga event nila nga pag-perform. Of course, the knockdown or battle knockdown 2 meters. Then battle knockdown 4 meters best in rumble. And of course, drum dragging competition. Okay, kag for sa mga mini sound, yung masaksihan nyo mga kanto sa April 10, 2024. Of course, ang CLB mini sound ng Barangay Palok Suol, owned and managed by Archie Buenafe and Buenafe Brothers. Also, ang ECG mini sound ng Barangay Nabitasan, Leganes, owned and managed by Jubert Terry Francia. Also, ang GNG mini sound ng Barangay Cayos, Dumangas, owned and managed by Mr. Reynold Hapitana. Then of course, ang Cubo mini sound ng Barangay Bantod Fabrica, owned and managed by Mr. Liubel Bison. Of course, ang Renz Edward mini sound ng Barangay Kumpayan, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. Edward Hortiliano Jr. Of course, ang All-Star mini sound ng Barangay Hilikoon, New Lucena, Iloilo, owned and managed by Mr. Jumar Salvaluza Jr. Kaya siyempre ang Dio Rios mini sound of Palok Suol, Dumangas, owned and managed by Mr. Hini Gregorios. Siyempre isang Dio Rios seafood restaurant sa may barangay Palok Suol, Dumangas. Okay, of course, this event is sponsored by our punong barangay Romel Ardalis or Ardalis family. Also, Stacy Hortiliano. Then, Jumer Bukais, CMC Mini Sound of Tubungan, Iloilo, owned and managed by Sinon Tagabi. Also, Renz Edward Mini Sound. Then, ang Ivan Soundworks, kag Walker Soundworks. Also, Idris Sigira. Okay mo na ilang mga sponsors. Nung ilang entrance fees, only 20 pesos. Tamagid ka, barato. So, dala ka mo sang sobrang kwarta para nga may pamaka ka mo sang dulce, pang soft drinks. Kag pili ka mo siyempre makatikwi-tikwi sa gawa. May mga tiyanggi man nagaro sa Kumpayan. Kag siyempre hagadon nyo kami para makaulupod kita dito na. Okay, kita sa second tayog sa Kumpayan.
This will be on April 10, 2024 at Barangay Compayan, Dumangas, Iloilo. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si ito James Romo Piralis, nagatama man sa atong Facebook Live. All the way from Cagayan de Oro. Nga tumandok man sang, siyempre sang Barangay Talosan, Dumangas. Dumangas, Iloilo. Nga tusubong sa may Cagayan de Oro. Thank you so much sa pagtama kapag support sa ako niya Facebook Live. DJ Dance Remix. Harus bagaimana lagi mencuri perhatianmu. Suka sama aku. Aku sudah dandan rapi, sedap parfum sana sini. Kurang apa lagi? Dari depan, dari samping, dari mana-mana aku tetap tampan. Lagi bobo, bangun bobo. Mau bagaimana juga tetap tampan. Emang lagi tampan. Emang lagi tampan, memang lagi tampan. Tampan-tampan gini, kamu masih tak mau. Emang kamu cantik, kau benar-benar cantik. Cantik-cantik sayang, kita cuma temenan. He doesn't have to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Bringing you the hits. Kayo'y nakikijammers sa mga exclusive dance remixes ng DMC Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso the third. Grupo mo! Dari samping, dari mana-mana aku tetap tampan. Lagi bobo, bangun bobo. Bagaimana juga tampan. Memang lagi tampan, kau memang lagi tampan. Tampan-tampan gitu, aku masih gak mau. Emang He was born to be wild, grew up to be wicked. Talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso the third of Dumangas Mix Club. Masaot taya ha. Oo, nagani. Okay, from to James Romo Pirales, thanks idol sa panamyaw. God bless. Okay, likewise man sa imo. Thank you so much sa pag-share sa ako niya Facebook Live. Sa Facebook group page nga taga Dumangas ka kun. Okay, kun anong sugpusang kun man? Ang Facebook page nga taga Dumangas ka kun. So ko balo ko na sugpusang kun. Sa admin nga si ito James Romo Pirales. Thank you so much, God. Okay, from Rock Seeding Last. Good morning, sir. Tami Oliwat, mga grupo sa Managet. Si Gamay, also GC Ompoy, Magkal, Bunoy, Kabog,
Litik, grabe mga ngalan nyo ba? Pastor, si Blading, Payat, kag si Ike. O, diba? So, sa mga grupo sa Managit, no? Si Gamay, GC Umpoy, Magkal, Bunoy, Kabog, si Litik, Pastor, Blading, Payat, kag si Ike from Rocks Kidding, Las Agaborne. Music nga. Do, ginaduyan ko rason ko ba? He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and bring to mix. It's DJ Vic Donoso the Third of Humangas Mix Club. Ladies and gentlemen, you're about to
to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III at wala nang iba. DMC Net Radio FM. Your number one choice. Pump it up and listen and feel the electrifying sound With DJ Vic Donoso III on the mix. Ladies and gentlemen, Are you ready for this? Do you wanna party? This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube, playing the best retro flashback music and the latest dance hits together with your most admired DJ, DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Humongous Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Humongous Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. this is the mix. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 9:04 in the evening. Okay, welcome back sa atong final hour sa atong dance party mixes. Kag still ka po nyo si DJ Vic Donoso III. Sa mga naga-silent monitor, naga-in and out sa atong Facebook Live. Sige, diwat ka may daad ng evening sa inyo tanan. Okay, for the meantime, acknowledge sa ito nag-donate sa ilang reaction sa akong Facebook Live. Okay, ang pinaka-cute dira sa may Barangay Talusan, Dumangas, no, nga si Cura Di Madara. Okay, salamat kayo sa pag-share sa imong reaction. Also si Roxky Ding Lasa Gaborni. Then si Jeannie Di Fiesta or si Ma'am Jeannie Di Fiesta dito sa may Barangay Bakay, Dumangas or Bakay Elementary School. Thank you so much, Ma'am, sa pag-share sa imong heart. Of course, si Leo Alviso. Okay, sa may di kagani, sa may Liganes. Then si Cyril Gabiana. Okay, so far daw na nagdugang sa aton yung mga reactions. Nag-send sila reaction sa akong yung Facebook Live. Okay, sa atong Facebook Live, nagatama man sa aton, of course, ang owner sang Dio Rios Seafoods Restaurant. Dito sa may Barangay Palok, Suul, Dumangas, no, si Mr. Gini Gregorios. Owner man sang Dio Rios Mini Sound. Okay, talking about Mini Sound, kag of course, mga sound fanatics dito sa may Banosan, Dumangas. Okay, so i-plug in ko liwat, no? So may ara ka paghiwaton nga second tayog sa Kumpayan. Okay, sa may Kumpayan, Dumangas, Iloilo. This will be on April 10, 2024. The second tayog sa Kumpayan, the epic battle of Class A Mini Sound para sa D12 category 6x4 sit-up. Of course, para sa ilang battle knockdown nga 2 meters. Battle knockdown nga 4 meters. Kag, of course, best in rumble. Kag, of course, best in drum dragging competition. Okay, mag-compete ng mga mini sound dali sa Dumangas. Kag mga pangayaw man. Siyempre, ang CLB Mini Sound o Barangay Palok, Suol, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Archie Binafe and Binafe Brothers. Also, ang ECG Mini Sound o Barangay Nabitasan, Liganes, Iloilo. Owned and managed by Mr. Jubert Tini Francia. GNG Mini Sound o Barangay Cayos, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Reynold Hapitana. Of course, ang Cubo Mini Sound o Barangay Bantod Pabrika, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Jubel Bison. Then ang Rins Edward Mini Sound o Barangay Kumpayan, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Eduardo Hortiliano Jr. Then ang All-Star Mini Sound o Barangay Hilikuon,
Hilikuon, New Lucena, Iloilo. The mix. Owned and managed by Mr. Jumar Salvaluza Jr. Kag siyempre ang Dio Rios Mini Sound o Barangay Palok, Suol, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Ginny Gregorios. Okay, ang ning event of course sponsored by Punong Barangay. Punong Barangay Romel Ardalis and Ardalis family. Also Stacy Hortiliano, Junior Bocais, CMC Mini Sound of Barangay or of Tubungan, Iloilo, on and managed by Sinon Tagabi. Then Rins Edward Mini Sound, Ivan Soundworks, Walker Soundworks, and of course Idris Sigura. Okay, kita-kits kita liwat sa April 10, 2024 sa Barangay Kumpayan, Dumangas, Iloilo para sa second Tayog sa Kumpayan. Ang ilang entrance fee is only 20 pesos. Very affordable. So kita-kits kita dito mga sound fanatics, mga sound addicts. Okay, sa akong Facebook Live, nakita mo naman siyempre ang guwapa nga teacher dahil sa may Zaraga Central Elementary School nga si Ma'am Rima Sipasio. Nice survey, okay? Amo niya ako nga lingaw-lingaw. Kung wala o sang obra, kaya medyo stress sa trabaho. Ginalingaw na ng kagalingon. Samta nagalingaw sa kagalingon. Ginalingaw man siyempre nagkapamati sa ako. No? Bisan wala sang bayad. Pero importante, lahat ay happy, no? Di ba, ma'am? Okay, once again, thank you so much, si Ma'am Rima Sipasio. Dito sa may Saraga, Iloilo, sa may Saraga Central Elementary School. Regards sa mga family circle. Kag siyempre, pinakagwapa man, kag pinaka-cute dari sa may barangay Sapao, Dumangas. Nga si Lia Puasan, nagatama man sa atong Facebook Live, mga akong nga idol. Okay, basi gusto mo i-promote ang imodang ido ng ginabaligya. Ibutan dahil sa aton nga comment section para mabasa ko ang ido ng ginabaligya mo. Nga tani baklon kong puti. Galing kayo wala sang available nga puti, no? So, hindi ko pwede sang itom nga ido. Bala nyo ang delikado sa itom nga ido kung burnout bala. Ito siyempre dulom. Basi ara man bala sa inyo nga so tunga sang balay kag matapakan mo. Delikado pa. Tapos, ged. Yudi kaka, gramulet kid. Mas marami ang puti kay bisan dulom. So, medyo masinaw-sinaw mo. Di ba, idol Lia Puasan? Okay, si Paring na PDPS na. Naman nakita mo sa akong na Facebook Live. Na-late ka sa akong nga live, no? Ang balyamang gabi, sir. Pa-shout out ang DRC family. Kay Nining Morina Barolo de Aros. Thanks, Gid. Okay, welcome, Gid. Paring na PDPS na. All the way from Barangay Bakong, Dumangas. Nga manag-fiesta na. Saan nga na yung fiesta nyo? Basta subong April, no? Do April 18, bala ka mo da? Panglagawan, ta ka mo da ba? Okay, regards sa mo once again sa mga family circle. Kay ito sa Roy de Purak. Kaya sa mga siblings na. Thank you so much, Gid, pre, sa pagtamwa sa akong nga Facebook Live. Okay, sa mga grupo naman sa may Dumangas United Radio Communicators nga naga-silent monitor na paglawagan ko nato ito inyong mga ngalan. No, si Ami Depositario, also si Annabel Habagat, Apolonio Dimson, then si RD Donasco, Cesar Jasnis, of course si CG Marabilia, muna siya si Paring Nepi de Pesta, also si Dexter Duyag, Jasnis Kibin, of course si Donald Dequinia, then Duyag Laguna Dexter, Edgar Lina, Elmer Diputado, aman siya si Pitbull, of course si Erna Junio, then si Nibar Gonzaga, Herman Dilmo, Jeffrey Benedicto, then si Ginny Ann Puasan, Gerald Dabagat, si G. Facto Junio, aman siya si 168, then of course si Jose Dorigo Jr.,
Amo ni siya si Jack Sparrow, ang mga president, si Kagawad Jack Sparrow. Di si John Digorio, si Julie Biliasa or si Panda. Si Maripusa. Talking about Panda, no? Sa may barangay Managi Tumangas, mga grupo man nato sa mga R7 Philippines. Kag si Pitball. Si Bighorn, si Bighorn. Kag si Panda dira, no? Okay, once again, si Julius Garcia, si John Mark Anas, Christine Puasan, Yunel Diduroy. Then, Rin Siga, Lorenzo Dignos, Lorenzo Puasan Senior, Lorito Batad Pascual, Nining Morina Barolo Di Aros, si Mi Arlit Ardalis Invincio, si Melvin Din, si Norberto Haina, Noy Rolin Balayo, Pablito Dumasis Magtanong, Papsi Dilicana, Queenie Quartun, si Rap Louis Ditablan, Ramel Sobibi, Rebecca Honsay Dignos, Rinante Paguntalan, Rene Bicossacer Dignos, also si Rilan Galarpe, Dumangas Mix Club Radio si Richard Binapi. Your number one choice. Okay, Richard Binapi, si Rodney Digabi, si Sans Snipey Muto or si Sandy. Then money controller nga si Shortcut, si Sotero Acolyador, si Wilfredo Di Torio. Okay, mga gwapo ka mga gwapa, nga mga members ng Dumangas United Radio Communicators. Okay, paring Noy Pilipesa, pre, saan kita masyat? Siyempre, sa pista sa inyo eh. Ang pista niyo grade sa 19, no? Prepare ka da mga duwa kakang tikwi kay malagaw ko da sa ima, no? Subang mga inadlaw do alang-alang igwa kay porte ka init. Kung magwa naman kita hapon, dugay-dugay serum naman, papulio naman kita sa aton nga mga asawa. Huwag kita sa pinasadtuan na. Huwag kita naaputan. Kung temprano pa, hindi matakalagaw kay mainit. Kung magwa kita hapon, papulio naman kita temprano. Kaya hanuton kita sa buli. Okay, problema pa naman sa may barangay sa Padumangas. I don't know kung problema man sa tanan. Wala nagatubod ang amon nga nawasa, no? Kuling about sa nawasa, pag-i-check sa inyo mga tubo kaya wala yung nagatubod sa amon rin. Ano pa amon nga paligo, nakaschedule lang kung pila lang gid ka kabo, no? Hindi kami makapaayaw paligo. Okay, sa gusto magpahabol pa shoutout, so oras natin is 9:15, may 45 minutes pa ako, so asan ako 10 o'clock in the evening sa aton nga dance party mixes. Ibutan na sa dalom kag basahon ko rin pagbalik ko, no? Sa mga nag-silent monitor, sa gigamay daan nga evening sa iyo tanan. Kaya mo siyempre nagpamati sa DMC Netro JPM Dance Party Mixes. Kaya po niyo siyempre si DJ Vic Donoso III. This is the mix of DJ Skims. Kayo'y nakikijammers sa mga exclusive dance remixes ng DMC Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Stone Plus Herbal Capsule. Ang mga bukol-bukol, sarap ulahon. Sister Tumor, Santon Herbal Capsule. Garantisado, Santon Herbal Capsule. Kagmay alivyo, Santon Herbal Capsule. DJ Elmar. Aprobado sa scientifico. Pinaitulso sa mga eksperto. Santon Herbal Capsule. Ang kapsula na efektibo. Yodi Kaka, Gramolet Game. Kampiyon ba?
Plus Herbal Capsule. Ang mga bukol-bukol sa kapulaon, Sister Tumor, Santon Herbal Capsule. Garantisado, Santon Herbal Capsule. Nagmay alivyo, Santon Herbal Capsule. Aprobado sa scientifico, inaitauso sa mga eksperto. Santon Herbal Capsule, ang kapsula na epektibo. Energy, mobile sound. One, two, three, let's go! Ang mga bukol-bukol Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Ang mga bukol-bukol Mag Santon Plus Herbal Capsule na. We're going on vacation, so where you wanna go? It's a celebration, don't need no invitation. Going on vacation, so where you wanna go? Love is our destination. DJ Eric May. Ready or not, here we go, vacation time. Need to find a way to clear my mind. Ready or not, here we go, one more time. You and I can leave the world behind. Boom, the sun is turning up, been there summer, burning up here. Today I'm gonna have the food. Bring your friends, we buckle up, no destination, let's go now. I can take you to the moon. We're going on vacation, so where you wanna go?
sekarang kita sudah sasaran. Dia yang ada waktu ngaba hilang. Siapa baru sekarang ngana bilang sayang. Jatuh air mata. Bikin kita dilema antara ngana dan dia. Dua tahun kita coba move on dari ngana setengah mati. Kita harus bisa tanpa ngana. Hapus nape foto dari arsip cerita. Mulai lembar baru dan kita yakin bisa. Waktu kita jatuh dia kasih tangan. Datang obat semua tapi luka dari ngana. Iyo ngana. Ngana bikin luka dia yang obat pak kita. Dia yang bikin tak nyaman ngana cuman bikin bosan. Kita so bilang jangan balik ulang. Ngana cuman bikin bosan. Kita so bilang jangan balik ulang. DJ U1 Brian. Ngana tahu kita dan dia so bahagia. Kita tahu sengaja ngana datang bagilah. Sayang sama tidak lupa dulu. Ngana cukup jadi masa lalu. Kita so nyaman dia yang selalu ada. Waktu ngana pergi kas tinggal pak kita. Mau baku balik pikir dua kali. Mau baku balik. Pikir dua kali. Mau baku balik. Pikir dua kali. Kita so bilang jangan balik ulang. Kalau last day cuma mau ungkit kenangan. Jujur sekarang kita so rasa senang. Dia yang ada waktu ngaba hilang. Siapa baru sekarang ngana bilang sayang. Jatuh air mata. Bikin kita dilema antara ngana dan dia. Slap selama ini gak kemana. Pikir dua kali kita mau balik dengan bermain di belakang tidak semudah itu. Soal isi hati jangan tanya lagi. Kita cukup satu. Waktu kita jatuh dia kasih tangan. Datang obat semua tapi luka dari ngana. Iyo ngana. Ngana bikin luka dia yang obat pak kita. Dia yang bikin tak nyaman ngana cuman bikin bosan. Kita so bilang jangan balik ulang. Ngana cuman bikin bosan. Kita so bilang jangan balik ulang. DJ U1 Brian. Ladies and gentlemen, Are you ready for this? Party people in the house. It's party time. Let the party begin. Do you wanna party? I'm ready to party. I'm ready to party. Party people in the house. Welcome to the party. This party's just getting started. This is DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. A non-stop. Online. Disco party. On YouTube. Playing the best retro. Flashback music. And the latest dance hits. Together with your most admired DJ. CJ Vic Donoso III. Kagrupo mo!
minsan gagawin magkasama. Nakatanggap ako ng sulat mula sa amin. Nakalarawan ko ng maraming mga alaala. Aking lang akong lumuha kahit ako'y sabik na sa larawan kong inubutihan. Naghihintay pa rin ang hirap pagod sa amin. Mga magulang kamay na aalala sa akin. Kung kasiyahan ko malaman, mundo parang nagbatis. Gumagaan ang hirap ko at pasakit. Awitin ko, Yodi kaka, drum ulit, kid. kamusmusan sa piling ko. Katulad mo'y laging hinahanap. Yodi kaka, drum ulit, kid. Ano kaya ang gagawin ko ngayong wala na? Natitirang pag-asa sa aking mga pangarap. Kaya kung ang Kampiyon ba? pag-ibig sa aking damdamin ay dalhin mo na ang awit ko sa Okay, si Binjo Dikito Banabatak, naga-tatsyado. Nagatama sa itong Facebook Live. Thank you so much, good. Shout out, sir, Little Tondo. Okay. Huwag ka din nakapuli. Nagpista na sa buong sa may kwan. Kaming pista sa may barangay sa Paudo Mangas. Okay, once again, si Juben Dikito Banabatak Tatsyado is watching our Facebook Live. Thank you so much, good. Kag si Jan Pastrana Tiangao. Okay, sa mga nag-donate sa ilang reaksyon sa akin Facebook Live, si Champ Diloso or si Edwin Diloso dala sa may Iloilo City. Thank you so much sa pag-donate sa imong heart. Then si Anthony Barito 12, no? Kaya nang nasulusunlog siya kay may plano siya nga istorya ang kabuhi sa iyong paghigugma. Okay, all the way from Barangay Tabukan, Dumangas, Anthony Barito 12. Thank you so much sa pagtama.
Then si Tintin Alistin or si DJ Agustin. Salamat sa pag-donate sa imong heart or heart nga reaction. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Also si Nichel Dondon Gregorios. Then si Dominic Paul Balinsoy or si DJ Domsky. Then si Ria Bibet. Okay, si Jojo or si Franklin Sombilia Jr. Nagatamo sa itong Facebook Live. Good evening, DJ Vic, Franklin and Housing Bakay. Okay, salamat sa pagtama. Number 1 kadi sa Amon. Tud bala? Okay, masukin natin sa may Bakay Housing, no? Sa lapit lang sa unit ni Mama Doms. Sagit ka may nga evening sa inyo dala, no? Sa mga Sombilia family. Of course, si Jojo or si Franklin Sombilia Jr. Basi gusto niyo magkapakayos sa mga guba niyong electric fan, washing machine. Okay, kanto lang kamo sa kay Jojo or Franklin Sombilia Jr. Dala sa may Bakay Housing. Ano ka gani, Jo, sa mga kuhan nga block dira? Block ano gani? Block 30 or 31? Doon nalipat ko. Basta doon sa pupunta na yun Basta doon sa line of 3 ka na siguro, no? 31, 32. Okay, sa pupunta pakita lang balay ni Franklin Sombilia Jr. Okay, sa may Block 35, Lot 6, si Franklin Sombilia Jr. Okay, anong ginapang kayo mo dapat? Butang pang nawago naton. Okay, nagapang kayo sa mga appliances sa balay, no? Pati guro mga guba nga balatyagon. Kaya nga kayuhon ni Franklin Sombilia, basi bala nagabisyo ang inyong adugan dala, no? Nagagugma-gugma ka mo. Pwede mapakayo kay Franklin Sombilia Jr. Activate dance mode countdown. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Ara music na. Uyog man bang girahan namun ba? Ay ambat na lang. Ara music na. Ginaduyan ko rason ko ba? The hottest
most in demand, and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Kagrupo mo! Okay, mga electric fan, washing machine, ang ginakayo ni Franklin Sambilia Jr. Kag siyempre nagabaligya man sila sang second hand nga stand fan kag washing machine. Mga second hand nga, mga second hand. Okay, second hand nga good as brand new, di ba, no? Kag barato lang. Okay, kato lang kamo sa may Bakay Housing, Block 35, Lot 6. Pagkitaw na si Jojo or si Franklin Sambilia Jr. Basi gabaan yung mga appliances dala sa inyong mga balay. Washing machine kag electric fan. Dala lang sa kay Jojo Franklin Sambilia Jr. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso the Third on the mix. Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, hambal ni Franklin Sambilia Jr. Thank you, good DJ Vic. May ihatag ako sa imong nga stand fan, idol. Sigurado ka? Okay, thank you in advance, no? Para nga mabulubog naman nato nga ulo, no? Okay, nami gro stand fan nga nagapungko. Okay, try ka man dalagaw, basi makabakal mo ko da. Basi may mapilian mo ko da nga baklon sa imo da nga baligya. Okay, sa mga suki nato sa may Bakay Housing, no? Si Mama Doms. Kag siyempre ako da nga comparing nga daway nakapabatsyag. Si Black 21 or si Katropang June, no? Punamon dati sa RCFM 103.5 kag sa Short FM. Okay, sa mga DJs ang Short FM 101.5 nga iba sa buong siguro nagauragok na. Si Iyado ko DJ Jupiter. Then si DJ Vinos, DJ Kim Botido, DJ Blue Eyes, and then DJ Leo, DJ Mama Doms. Okay, DJ Putpot, DJ Kim Botido. Nalawag ko na Kim Botido. Okay, DJ Red Dragon. Sino pa ka ng mga DJ nato dra? Si DJ Black Mamba, si DJ Comtech, DJ Bonemel, DJ Shortcut. Kedua natin ka Madam Orion, Madam Cristela. Okay, yes idol, no problem. Sige basi makalaga ko da sa imo, Jo. Wala problema kita. Saan nga piyesta sa Sapaw, pre? Okay, ang piyesta sa Sapaw do sa 24. Ang problema kay may klase. Kay may klase, siyempre, hindi ako pili absent. Pero kung may magagad sa akong mamista doon sa Sapaw, di siyempre, ma-absent eh na. Ma-absent kita bisan mga 2 lang ka oras sa hapon. Brian. DJ U1 Brian.
Sa'yo gusto magkaapo. Karira, trabaho muna ang sa'yo. Yan lamang ang priority ko. Pag tumanda tayo, maputi na ang buhok mo. Sa home for the age lang iyong bagsak. Walang mag-aalaga sa'yo. Si Bunso at ang pamangkin mo, sila ay married na. Habang ikaw naman napag-iwan na. Ilang taon ka na, wala ka pang jowa. Lahat ng barkada mo ay may asawa na. Sadyang pihikan na o sobra mong choosy. Kailan ka ba magkakapamilya? Mag-asawa ka na, habang may oras pa. Magte-30 ka na, wala ka pa rin jowa. Baka magsisi ka, forever kang single. At matatatanda kang dalaga. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Napag-iwan na. Ilang taon? DJ U1 Brian. Dramulet Genyo di Kaka. DMC Net Radio FM. Okay, sa mga teachers ang Sapaw Elementary School, ang naka-silent monitor. So, sige kayo mga ng evening sa inyo tanan, no? Si Ma'am Nidi, si Ma'am Lynn, si Ma'am Alona, then si Ma'am Nitil, si Ma'am Phoebe, si Ma'am Josephine, si Ma'am Lini, also si Ma'am Nati, si Ma'am Eugene, then si Ma'am Junalen, sa ako niya ex-girlfriend nga si Ma'am Emilinda, kag siyempre sa amon nga principal nga si Sir Romeo Vulcan. Ay, ambat na lang! Okay, si Mama Doms. Buhay na buhay pa. Gising na gising pa si Mama Doms dala sa may Bakay Housing. Ano ka man Mama Doms sa may Block 29, Block 35? Ano ka ganing alat? Okay, si sa Block 35, I think siguro lot 10 kada, lot 10 kada pasunod na kamula, no? Okay, so gising na gising pa si Mama Doms ang Short FM 101.5. Kag siyempre, support yung mga program si Mama Doms no, kada Sabado sa ilang program ni DJ Red Dragon. Okay, from 11 to 1 in the evening.
Okay, salamat gid Mama Dom sa pagtama sa akong nga Facebook Live, no? Basta may chimpo makatikwi-tikwi kita sa housing. Kada kadto ko dato uway kamanda. Kaya kuan kay mo kong gabi. Kung di ka mo nagasuhot. Ano pa pagkaaga? Pagpuli mo, damo ang mga chinilas sa naga-parking sa imong nga unit. No? Ginaisyuhan ka na lang ang damo at chinilas nga nagatambay. Kay damo ka mga ginakadtuan. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Tag 5 na lang. Bakbong Say ron di labaw sarong. Awang kang Pedro bataw kanong. Ang sa amaroy kapong. Tang day tiari, tang day mong. Mul mong ay rumoy sangkong. Yung pe alis ka lang. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, from Mama Doms, wala, kainit lang, sir. Di ka subong sa imo nga unit or ara ka sa may kwan? Sa may umba? I heard kayo na nga daw mapaumba ka. Okay, mainit kayo masubong nga panahon, no? So that's why buwas cancel ang tanang mga klase bilong nga Pilipinas. Tungkol sa nga sobra kainit sa aton sa mga chimpo, no? Tag 5 na lang. Labi na dala sa housing, medyo limitado ang mga kahoy. So isagid ka mga bagay nga mga proteksyon sa aton sa init. Siyempre ang handong sang kahoy. Pero ang problema sa may housing, kaya hindi sila pwede katalam sang kahoy, kaya wala man sila sang tamnan. Kaya ang ilang unit, insaktuan lang gid makalibot-libot sila sa ilang unit, no? Okay, so hindi ka mo saling expose sa tama kainit. Labi na sa may mga high blood, no? Hindi ka malipat mag-inom sang inyong mga maintenance. Kag siyempre hindi ka mo sali ka ugtas, no? Sa may malugtasan ka mo ng ingod. Okay, hindi ka mo sa mga palugtasan. Kung yung ganing mga bahan na lugtasan. Hindi ka mo mag-atubang sa iya. Diba si matumba kang wala pilas. Okay, ari ka rin subong sa umba. Okay, may internet ka mo na sa umba. Ano da, may mga bindo machine, piso wifi. Okay, may kayo nakalingaw-lingaw ka. Okay, so inom kita sa madama mga tubig kunadlaw. Kaya kung wala kita sa obra, ang atong obra, ara sa sulod sa balay lang dapat, no? Ang makaluluin nato ng mga drivers naton, kahit hindi pwede. Ngayon di sila magpainit kahit amo ng ilang obra. Malibot-libot ka madulong sa mga pasahero sa palibot sang Dumangas. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Arcade music. Beats by DJ George Kalugdan. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga kabayan sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes,
Victor Donoso. DJ Donoso. Ang ganda ng mga babae Pilipina. DJ Victor Donoso. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang Okay, si DJ GR Piodina. bait mo pa. Okay, thank you so much sa pag-donate sa imong reaction sa akong Facebook Live. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Dumangas Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Arcade music, beats by Dark Freaker. Araw-araw naglalakad. Okay, Rosa, to is 9, 10 in the evening na, so time mo na magpaalam. But before that, no, ang imo playing song, play ko before ako mag-end, Okay, before ako magpaalam, no, gusto ko i-plug in. Okay, para sa mga mahilig dahil sa mga sound or sa mga Battle of the Mini Sound. Okay, may napag-iwaton nga second tayog sa Kumpayan. This will be on April 10, 2024 sa Barangay Kumpayan, Dumangas, Iloilo. The Epic Battle of Class A Mini Sound. Okay, para sa D12 category 6x4 sit-up. Para sa Battle Knockdown 2 meters and Battle Knockdown 4 meters. Of course, best in Rumble and best in drum dragging. Okay, kita-kits kita dito sa once again sa April 10, 2024. Okay, kag ato masaksihan ang mga swabe nga mga sound quality sa mga mini sound like ang CLB mini sound na Barangay Palok Sool, Dumangas, Iloilo. And of course, ECG Mini Sound na Barangay Nabitasan, Liganes, Iloilo. GNG Mini Sound na Barangay Cayos, Dumangas, Iloilo. And Cubo Mini Sound na Barangay Bantod Fabrica, Dumangas, Iloilo. Then ang Renz Edward Mini Sound o Barangay Kumpayan na Dumangas, Iloilo. All-Star Mini Sound na Barangay Hilikuon, New Lucena, Iloilo. Kag ang Dio Rios Mini Sound o Barangay Palok, Dumangas, Iloilo. Okay, once again, the second tayog sa Kumpayan. This will be on April 10, 2024 at Barangay Kumpayan, Dumangas, Iloilo. Road trip to the beach kasama tropa. Huwag nating kalimutan ang sugba-sugba. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Tara na, palagat doon tayo mag-chill. Ilabas sa kamay. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, si Juven Sevilla II is watching our Facebook Live. Thank you so much again. This is a requested song.
Okay, so time ko na mapaalam, no? It's 10:12 in the evening. So, medyo paggabi na, no? Kita-kita liwat ba sa gabi para sa akon nga dance party mixes. Okay, sa mga nagtambay sa akon halin kayo na alas 7 sang gabi. Sa sabong nga gabi. Thank you so much, kids, kay Mama Doms. Ambala kayo na, thanks. Thank you so much, sir. Sir, pwede ko kaupod sa imo. Sa di ka maupod, Mama Doms. Basta yung mga sawa ko yung kamupod ko sa akon. Joke ah. Okay, mamista kita Mama Dom sa may sa April 19 sa may Bakong Dumangas kay paring Nepi de Fiesta. Okay, once again, thank you so much, guys. So, time mo na magpaalam. So, kay Mama Doms, kay Franklin Sambilia, also si Eb Di Asis Doriman, then si Jubin Sibilia II, kag si paring Nepi de Fiesta. Okay, thank you so much once again. God bless everyone, and have a blessed Sunday evening. So, hindi ka malipat magtulog sa mga hamuok, hindi magpanumdum sa mga problema, para nga magtulog sa maay, no? Kag hindi kita malipat nga magbugtaw ba sa aga. Aga pa magbugtaw kag maghimos-himos sa makita sa atong mga trabaho. Okay, once again, thank you so much, guys. God bless and have a blessed Sunday evening sa tanan. Babus! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Net Radio FM. The number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami sang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Birthday gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock
Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, magkontak lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Hi, kainit na gid Mabatyagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga. Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Ay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Lo, daw katigas ang ubumuwaw. Oo, gani apo. Ay, sus, kapudlay kung nagkakatigulang ka na. Kanaamo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika diri sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka discount, ibakal tatuloy ito sa badwaho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapur Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Lo, daw kapaloy ka haw? Anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galit lo? Tita na upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lo, dra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko, paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double yara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, magkontak lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. DMC Net Radio FM. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube, playing the best retro flashback music and the latest dance hit. Pump up the volume and be ready to sweat. Hosted by your mix master, DJ Vic, Donoso the Third. Grupo mo!
This mega mix is supported by One Can Saves One Life YouTube channel, Busilak TV, and 101.5 Short FM, Dumangas.